Now you're here beside me, here beside me, so you could give me wings to fly and catch me if I fall or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of Hindi mo ba siya? Sino ka? Ano nangyayari rito? Huwag kang makialam! Sino ka ba? Karapatan kong protektahan ng pamilyang ito. Ang lahat ng Butin Royal Family. Lalo na ang dilag na ito. Kaya naman sa oras na saktan mong muli ang pamilya niya, hindi ka makakalabas dito ng buhay. Walang sino man ang maaaring makapagligtas o magtanggol sa iyo. Oras na mapahamak ang pamilyang ito. Aray, gustong malaman ni Haring Teo kung ano na ang napagpasyahan mo ngayong araw, iha. Kaya sabihin mo na, pwede ko na bang malaman kung anong napagpasyahan ng puso mo? Nakita niyo naman kung anong ginawa nila. Gusto niyo pa ba akong ipakasal sa prinsipe? Wala kang ginawang kasalanan sa mga taong yun. Sinaktan ka nila, pati na ang pamilya mo. Sir, pwede po bang magtanong sa inyo? Ano yun, iha? Kung sakali bang pumayag ako magpakasal sa prinsipe, magiging ligtas ba ang buong pamilya namin? Oo naman, huwag kang mag-alala. Mapapangalagaan ang pamilya mo laban sa mga masasamang loob na yun. Dahil magiging kabilang na rin sila sa royal family. Ay! Ayoko na! Ay! Tumigil na kayo! Hindi niyo ba naririnig? Oo nga. Hindi po. May tao sa labas! Silipin niyo! Sino ba yun? Malay ko! Punta mo sa labas para malaman mo! Teka, bakit ako inuutusan mo? Ate mo ako ha! Ikaw na! Sige na! Ba? Sige na! Punta mo na kasi! Kayo pala! Mr. Secretary, may kailangan po ba sila? Naririnig ko lang kasi sa labas na nagkakagulo rito. Humingi ako ng pamanhin kong pumasok ako ng walang pahintulot. Mangyari ang akala ko, bumalik na naman yun ang gugulo sa inyo. Yun lang. Sir, ano po bang ginagawa nyo rito sa lugar namin? Alam ko na! Pumayag na ang prinsipe na hindi na matuloy ang kasal naming dalawa. Tama po ba? Nagkakamali ka, iha. Hindi niya yung gagawin. Walang balak ang prinsipe na ipagpaliban ang inyong kasal. Nagpunta ako rito para magpamasahe. Masahe? Oo. Masahe raw, Papa. Walang problema, Mr. Secretary. Alam niyo namang malakas kayo sa akin eh. Pero syempre, bagong lahat, ihahanda ko lang muna mga gamit ko para masimulan na natin. Pero sa susunod, magpa-appointment ka na maaga, okay? Teka sandali lang. Gusto kong ipaalam sa inyo na gusto makilala ni Reyna Rosalie ang mapapangasawa ng mahal na prinsipe. Maaari ka bang sumama sa amin bukas papuntang Butin para makilala mo ang pamilya ni Prinsipe Ian? Bukas na? Oo. Napakaliit lang nito. Pero hindi magtatagal, makakabalik na muli tayo sa palasyo.
Malaki na po ito kumpara sa mga natirahan natin. Natatandaan mo ko? Ba, siyempre naman. Princess Crisana. Kakailanganin kong tulong mo. Anytime, basta para sa'yo. Malakas ka sa akin. Magkita tayo. Ano yan? Ano na naman ang pinabalak mong gawin? Len! Len! Anak! Gising ka pa ba? Basta kahit anong man ang maging pasya mo, nandito lang kami, ha? Para sumuporta sa'yo. Huwag mo kaming alalahanin, anak. Ipo, hayaan mo ang anak mo ang siyang magdesisyon. Kahit 19 lang siya, may sarili na siyang pag-iisip. At re-respetuhin natin anuman ang maging pasya niya. Kadling anak, alam ko naman na may sarili kang mga pangarap. At alam ko rin na gusto mo kaming tulungan. Pero may sarili ka ring buhay. Huwag ka nang mag-alala sa amin, anak. Makakayanan namin ito. Mabuti pa siguro matulog na tayo. Hindi.
Hindi. Wala na? Oo? Hindi. Ayos. Ayos. Mama! Mama! Nandito kami ngayon sa harapan mismo ng bahay ng babaeng mapapangasawa ng prinsipe ng butin at malalaman natin ngayon kung sino siya ang sumunod kayo. Kathleen bang mapapangasawa niya? Siya mapapangasawa ng prinsipe. Sabihin niyo siya. Ang daming reporter sa labas, nag-uunahan sila para intervene. Ayoko magpakasal sa kanya! Hindi ako magpapakasal sa kanya! Alinsunod sa usap-usapan ng nalalapit na pagpapakasal ni Prince Ian, nakumpirma namin na totoo ang balitang yan. At tuloy-tuloy na nga ang malaking selebrasyon ng royal family ng Butin dahil matutuloy na ang royal wedding. Binalita na sa wakas! Ano na naman ba yan? Tingnan mo! Nasa TV yung mukha mo! Saan na dalagang ito? Sino nag-post ng litratong yan? Ang pangit-pangit ko dyan! Grabe. Supermado na po ang babae makakasalan ng mahal. Anong gagawin ko ngayon? Hindi na ako makakaanlan. Makaswerte ng babae. Kung ganun po papayag ka na. Pasok, bawal kayo rito. Ah, nagbabakasakali kami ng interview si Ms. Kathleen Tirabit. Asensya na, pero hindi kayo pwedeng pumasok sa loob. Ispetuhin nyo naman ang mga estudyante. Pumayag na po kayo. Hindi talaga po pwede. Salamat. Asensya na, hindi ako papayag. Hindi ako pwede. Si Ms. Kathleen! Si Ms. Kathleen Tirabit! Dito si Ms. Kathleen! Dito siya, bilhin nyo! Interview natin! Ma'am, pwede ka ba interview? Wala ko pa sa sabi! Ang sinisa kayo! Ma'am! At ang maswerteng babaeng yun ay si Ms. Kathleen Tirabit. Nalungkot tuloy ako! Bakit ba ako sumali-sali pa sa loob? Sa tingin mo ba, hindi ako affected? Sa totoo lang, kaibigan nga natin siya pero hindi ba na siya nagsasabi sa atin? Ay, oo nga! Hindi ko siya mag-gets! Bakit ba nakatayo ka dyan? Upo ka nga rito, panoorin mo! Paano niya nagawa sa atin yan? Sa bagay, gwapo rin naman ang mga kaibigan ng Prince Ian. Presyon na sa akin yung isa, ha? Uy, tulungan niyo ako! Hinahabol ako ng mga reporter! Tulungan niyo! Sandali! Uy, Ashley, may narinig ba kayong ingay? Parang ingay ng bubuyog. Narinig niyo ba? Wala. Boses ng tao yon. Tayo yung mga bubuyog na nagchichismisan. Uy! Bumalik na tayo sa klase. Teka! Sandali lang muna! Tara na! Tulungan niyo muna ako rito! Huwag niyo naman akong iwan! Sandali lang! Isang tanong lang! Okay na to? Okay na. Ah.
Teka! Pahiram yan! Bilis! Shhh! Huwag kang magsalita! Huwag kang maingay! Nawala agad! Bibilis naman nun! Wala na ba sila? Salamat ha! Ang kinis ng balat mo! Para kang artista! Sige, salamat. Aalis na ako. Saan na siya nagpunta? Uy! Yan! Doon! Ah! Alam ko doon eh. Halika na. Ganun pa pala. Buti na lang. Salamat ulit. Ikaw si... Ako si Nico. Salamat, Nico. Bye-bye. Uy! Salamat dito. Alis na ako. Bye-bye. Catch me if I fall. Hindi mo ba alam? Pupunta tayo sa palasyo. Hindi ko alam ang nasa isip mo. Ano ba talaga ang plano mo? Para sa akin, obligasyon kong sundin ang pangako ng lolo ko. Yan ang mahalaga sa akin ngayon. Eh ikaw, anong mahalaga sa'yo? Sumakay na po kayo sa kotse. Hindi pa kasi ako nakakapagpaalam sa mga magulang ko eh. Huwag kayong mag-alala. Ako na ang bahala ron. Ako na ang magsasabi sa kanila. Salamat. Alis na tayo. Grabe! Ang gara naman! Ito rin bang sinasakyan nyo pag umuwi kayo ng booting? Opo, araw-araw itong ginagamit. Sosyal ah! Uupo na ako. Ano ba? Di ka ba pwedeng pumirme kahit sandali? Bakit ba? Ngayon lang ako nakasakay sa eroplano, kaya hindi mo maaalis na ma-excite ako at matuwa, di ba? Prince Ian, ano bang itsura ng butin? Maganda ba ron? Marami ka bang pwedeng puntahan ng magagandang lugar? Ilang oras ang biyahe papunta sa lugar nyo? Pwede ba ako matulog muna habang nasa biyahe? Tsaka, pagbababa natin, mahaba pa ba ang lalakarin o susunduin pa tayo ng kotse para makapunta tayo sa palasyo? Pwede ba? Makinig kang mabuti sa akin. Pagdating natin sa butin, hindi ka mamamasyal doon. Ang dapat na tinatanong mo ay kung paano kumilos pag nasa palasyo ka na. Alam ko na yan, oh. Anong akala mo sa akin hindi marunong kumilos ng maayos?
Anong masasabi mo sa nalalapit yung kasal ni Prince Ian? Kung magpapakasal ako, makakasiguro po ba ako na magiging maayos ang buhay ng buong pamilya ko? Ano ka ba? Hintayin mo naman ako! Maligayang pagdating, aming prinsesa, dito sa Royal Palace ng Butin. Isabel, ikaw nang bahala sa kanya. Gawin mong lahat para makapagpahinga siya bago siya humarap sa mahal na hari. Makakaasa po kayo. Hindi na kailangan. Ate, ako nang bahala. Okay na ako! Sumunod po kayo sa akin. Dito po. Maupo ka. Maupo na po kayo. Sige na. Napagod ka ba sa biyahe? Hindi naman po masyado. Huwag niyo po akong alilahanin. Ayos lang ako. Madam! Mali ba? Kamahalan na itawag mo sa kanya. Kamahalan? Oo, sige. Okay lang po ako. Kamahalan. Pasensya na po, kamahalan. Pasensya na po kayo, ah. Anong kurso ang kinukuha mo? Nahihirapan ka ba? Arts and Sciences po ang kinukuha ko, kamahalan. Tsaka, nag-e-enjoy naman ako. Eh, ang pamilya mo, maayos ba sila? Kumusta sila? May massage parlor po kami. Okay naman po kami. Tinutulungan to ang papa ko sa negosyo niya sa bahay, lalo na pag walang pasok, ako ang assistant niya. Anong masasabi mo sa nalalapit yung kasal ni Prince Ian? Isabel, Dahlia, iwan niyo muna kami. Opo.
Anong masasabi mo sa nalalapit yung kasal ni Prince Ian? Ang totoo, hindi pa rin ako sigurado tungkol dyan, kamahalan. Naguguluhan pa rin ako, pero kung magpapakasal ako, makakasiguro po ba ako na magiging maayos ang buhay ng buong pamilya ko? Napaka-prank ka mo. Tungkol kagad sa perang sinasabi mo sa akin. Kasi po, napakalaki ng problema ng pamilya ko sa pera ngayon. Kaya ako sumang-ayon sa kasal. Gagawin ko po to hindi sa kung ano man, kundi dahil gusto ko lang makatulong sa kanila. Kung ganun, wala kang pagmamahal sa prinsipe. Gagawin mo lang ito dahil sa pera. Ah, napakabilis naman po nun. Kasi po, ilang linggo pa lang po kaming magkakilala, kaya hindi ko alam kung magkakasundo kami. Tsaka baka isipin nyo na sinungaling ako kung sasabihin ko mahal ko na agad ang anak ninyo. Naiintindihan kita. Tungkol sa pamilya mo, sinisiguro kong magiging maayos sila. Salamat po. Ganito na lang. Bibigyan kita ng pagkakataong pag-isipang mabuti ang tungkol sa kasal. Paghanda ka na, kailangan mo mag-aral dito sa palasyo. Kailangan nandito ka bago ang seremonya para matutunan mo ang tamang pagkilos bilang isang prinsesa. Pagkatapos ng kasal nyo, pwede ka nang bumalik sa pag-aaral kasamang prinsipe. Bukod sa dati mong ginagawa, mag-aaral ka pa ng iba pang mga aralin. Ibang mga aralin? Napakarami mo pang dapat matutunan bilang crown princess at susunod na reyna. Hindi madali ang pagdaraanan mo, Iya. Kailangan mo malaman ang lahat ng tradisyon at kasaysayan ng bansang Butin. Handa na ba ang puso mo para rito? Pero kamahalan. Dito mo pag-aaralan lahat yon. Tutulungan ka ni Isabel ayusin ang schedule ng mga klase mo. Pero, magkakaroon po ba ako ng pagkakataon na makitang pamilya ko? Oras na ikasal ang isang babae, lalo na ikaw, magiging crown princess ka na ng royal family. Hindi ka na may tuturing na kabilang ng pamilya mo. Napakabata pa niya. Hindi pa siya handa sa lahat ng ito. Hindi siya nababagay rito sa palasyo. At sa ugaling pinakita niya sa akin, mas lalong hindi siya nababagay sa anak ko. Natatakot ako, Inang Reyna. Sabihin na dating hindi magandang ugaling ipinakita niya. Pero ayon kay Secretary Onroe, ang mabigat ang pinagdaraanan ng pamilya niya ngayon, sa palagay ko malaking pagpapahalaga niya sa kanila. Dahil kaya niyang isakripisyo ang buhay niya para lang matulungan ang mga mahal niya sa buhay. Nakikita ko sa kanyang mga mata ang kalakasang taglay niya na ipaglaban ang anumang pag-aari niya. Nararamdaman ko manunumbalik muli ang dating kaligayahan ng palasyo. Panatag akong sa pamamagitan ng batang iyan, mababago ng gusto ang buhay natin. Sa tingin ko, yon ang kailangan natin ngayon. Bakit parang nag-aalala ka? Hindi naman masyado. Nag-aalala ko para kay Ian. Malaki ang pinagbago niya simula nung nag-aral siya sa England. Mas lalong tumigas ang ulo niya. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Wala naman ako nakikita problema. Alam kong malaking tiwala niya sa sarili niya, kaya wala kayong dapat na ikabahala. Masyado lang kayo nag-iisip. Handa na po akong gampanan ng lahat ng responsibilidad ko bilang prinsipe.
mabuti kang ganun. Nagbabalik ang True Insider at ang inaabangan ng lahat na bagong prinsesa ng butin. Huwag ka muna mayinggit sa kanya. Mayinggit? Nararamdaman ko punong-puno ng pagsiselos ang tono ng boses mo. Kailangan kong ayusin ang pagbabalita ko. Dapat wala kang kinikilingan. Natural lang naman sa mga babae na mangarap magpakasal sa isang prinsipe tulad ng pangunahin nating balita ngayon. Tama. May tuturing na parang telenovela ang pagbabago ng buhay niya dahil isa lamang siyang ordinaryong mag-aral na mula sa isang ordinaryong pamilya. Ngunit ngayon, ito ang unang araw ng pagbabago ng buhay niya dahil unang araw ng pagpasok niya sa loob ng palasyo ng royal family ng Puti. Kaya naman hindi magkamayaw mga reporter at media na nagbabantay sa labas ng bahay ng mga tirabit sa mga sandaling ito. Huwag kayong alis, marami pang ibabalita sa inyo ang True Insider. Mama, hindi nyo naman kailangan gawin to. Kung ayaw mo magpakasal, hindi kita pipilitin, huwag mong gawin. Marami namang paraan, hindi ba? Saka, gusto mong mag-aral sa abroad. Bakit hindi mo subukan yun? Suportahan kita. Yun nga po ang problema eh. Wala naman po tayong pera. Kathleen, handa ka na anak. Kailangan mo nang umalis. Aalis ba talaga ako? Hindi nyo malang ba ako pipigilan? Dito ako natutulog. Wala nang pinanganak ako. Baka hindi ako makatulog kung hindi ko kayo kasama. Anak, darating din ang panahon na mag-aasawa ka. Natural lang yun. Lahat ng babae nararanasang ikasal. Kahit hindi ka sumama ngayon sa palasyo, iiwan mo pa rin kami ng papa mo. Kaya huwag kang mag-alala. Kailangan maging matatag ka, anak. Tandaan mo yan. Ano ka ba? Tama na ang pag-iyak. Sa kapag nandong ka na, maniwala ka. Mas mapapabuti ang buhay mo. Kahit kailan, hindi pa nahihiwalay ang batang yan sa amin. Ayan na sila. Ayan na. Hi, Princess Kathleen! Hello po, Princess Kathleen! Mag-iingat ka, anak, ha? Ingatan mo ang sarili mo. Yun! Yun! Princess Kathleen! Dawin na sa buwan sa akin! Princess Kathleen! Princess Kathleen! Princess Kathleen! Princess Kathleen! Kailangan ko na pong umalis pa. Ang ating princess. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Miss kita, Ate Kathleen. Sige na. Hinihintay na nila ang kapatid mo. Kailangan na po natin umalis. Kathleen! Sige na.
wrapped in fancy paper, it's not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world that I need when now you're here beside me. Here beside me, so you could give me wings to fly and catch me if I fall or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. In your arms I found a strength inside me, and in your eyes there's a light to guide me. I would be lost without you. Know that my heart could ever want has come true. So you could give me wings to fly and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I could wish on them all. But I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything when you gave your heart to me. Your love is the greatest gift of all.